Is national. Pongámonos de pie. Let's all stand up to respect our national anthem, ang ating pambansang awit. Ang kakaiba at namumukod tangi sa buong mundo. Kaya Panginoon, sa araw na ito, sa pagtatanghal po ng Dia de Filipiniana, hinihingi namin ang iyong pong bendisyon sa bawat isa, maging sa bawat organisasyon na naririto, gayon din po sa presensya. Panginoon, thank you for your presence. Thank you for being with us, even in our midst right now, Panginoon. Kami po ay nagpapasalamat sa aming lakas, salamat sa aming mga buhay, and thank you also for the salvation that you have given us through our Lord Jesus Christ. Sa oras na ito, Panginoong Diyos, we continue to acknowledge you in our presence, in our midst, Panginoon. Ikaw, unang-una ang siyang madakila at maluwalhati sa lahat po. Dios Todopoderoso, eres un Dios Muy bien, niños. Aplauso grande para escuela. Operator is waiting for you. Your OSB or your name, please submit it to the operator. Also, come collect all the KALIPI members and collaborators and all the visitors that have their banners just now. Please. Gusto ko, hirit ng buhay, pinabawi mo. Sama ng loob, nalilimutan ko. Anong salit? Buenas tardes a todos. Adiós. Bueno, pues ya estoy tan contenta de veros todos aquí esta tarde para saludar y para celebrar nuestro Fiesta Filipiniana y Convivencia.
carnaval, carnaval.